mga kabeli, makulay na buhay. So may biyahe tayo. Pandakagi, Pampanga, catering service. So 4 na menu lang ang lulutuin natin ngayon. Gawa ng... Yun, gusto lang din tayo mamit ng mga kliyente natin. Mga viewers. Sasama ka ba, Tras? Po, sama po. Okay. So meron may birthday dito, nasa Sikian. Batang makulit. Batang makulit. TikTok ka muna daw, sabi ni Ate Rosana mo. TikTok? And Kuya Louie. Nagturo na? Tira. May palong ka pa, birthday mo ba ngayon? Ha? Paro-paro di ka ba? Paro-paro G pa mo, dyan daw ang pera. Paro-paro di. Ay, tatay na lang, paro-paro G. Mori ko mga kabeli, ya. Bigyan ng jacket yan. Okay mga kabeli, nagpadala na 1,000 si Ate Rosana, pang-birthday ni Kian. Yan na, pang-birthday mo Kian. Sabi ni Ate Rosana, bili kang cake. Nasa liwa mo. Thank you ka muna. Thank you ka muna. Thank you na, dali na. Ha? Babay ka muna kay Ate Rosana mo. Okay. Wala sa mood. O yung tatay na lang mag-thank you. Thank you po, Tito Rosana. Thank you maraming. Ay, ikaw na lang daw mag-tiktok. Ayaw ng anak mo, turuan mo kasi. Thank you po. Okay mga beli, biyahe na tayo. So Pandakagi, Pampanga. Set up natin ngayon. Kasama natin. So si Adam, hindi makakasama si Adam. Thank you. Mga kabili, ito na, naka-single. Susundan natin. Ayos mga kabili. Ay, resep. Ay, kabili Ayun, mga mga kabeli, nandito na tayo. So ayan, anong lugar to? Pandakagi. Pandakagi po. Anong barangay? Tangle. Tangle. Opo, Hindi, sa hindi na palibutan. Tangle to. Ano po? Sa palibutan. Ayan, thank you. Ayos. Ayos na ayos.
Abang gusto ka ya? Gawin ko lagi. Bago berapa? Kembang hujan. Kembang hujan. Ayo. Ayo bigo. Pakita may camera mo kan. Oo. Oh, pakita may camera mo. Bigo. Oh, dyan. Ano dyan? Oh, dyan. Base ko ba po? Ha? Na po. Pipit mo, ay pa. Hello po mga kadyan-dyan. Ha. Good ah. Bigo. Dyan lang lang. Ito. Teka na, mahiwi. Ito, ayun. Ayun, nandun. Ayun. Nandun. Hello po. Salamin po. Bigo. Ayo, bigo. Bakit po dyan? Ay pa. Ha? Ito. Yun mga kabili. Ayos natin yung ano. Design. Design na wala ka design. Yes. Ayo pa, Pugi. TikTok pa dyan? TikTok. Ya apa? Gini, TikTok. Gilasan mo eh. Tama. Ya. Hey. Hello po. Kukunin po natin ano. Ingredients. Ya. Yan! Ayan. Sandot! Luto! Nampak tu ba? Wah! Kat. Yan eh! Ay pinali pa. Ay. Ano? Boss, anong video yung text ito? Ano eh? Shoutout lang ano, taliya po, shoutout siya po. Hey, Saro, bakit? Jam, pogi. Ano eh pa? At saka nung ninong ni Mayo, punta yun ang kilala Rhea po yung Reyna. Ah. Okay na yan. Lino. Reyna Garcia. Kisa. Yenny Salas ko. Kalita Garcia. Mga Beli, nag-start na tayo. So ito palang lugar na to is Angeles na. Yan, dumaan lang kami sa Pandakake. So yun ang shortcut. Kala ko Pandakake area tayo. So nasa Angeles tayo ngayon. Ate, anong barangay po to? Sa Palibutad, Angeles, Pampanga. Thank you po. Diyan ano hanap? Ano? Ha? Ala naman, ala ang dadala sapatos nandin. Ala Luken. Kita meto na kay Bea yung sapatos mo. Okay na yan. Hindi ka. Very nahanap ni Jan yung sapatos niya kasi ayun, nagpalit kami ng sasakyan. Si Bea nasa bahay. Wala sapatos Jan. Ala, patay. So mga kabeli, ayan iano ko lang po. Sabi ko sa inyo, gusto lang kami makita. Ito palang pamilya pinuntahan namin. Halos halos kamag-anak namin lahat. So sa mga apelido namin. Dahil yung biyanan nung ni Sir Raul ay taga San Juan Banyo, Harayat. So kilala namin mga sinasabi niyang pamilya. So mga lolo, lola nila Ingo, ni Janjan, ni Jepoy. So kamag-anak. Madaling salita mga Beli, kamag-anak talaga. So kumbaga kami rito, hapon lang kami dito. Hapon na. Akin mo. May kiliti Janjan eh.
Okay mga kabeli, yan na. Nag-ayos lang po kami. So yun, nagpapakulo na si Kabeli Jepoy ng spicy wings. So lulutuin natin lechon belly, spicy wings, pansit. Tapos ano pa yung isa boy? Sweet and sour, dory fish mga kabeli. Yung parang bola-bola, tapos gagawa tayo ng sauce. Hawakan mo na lang. Hawakan mo na lang. Ayan na, shoutout nga pala kay Mami O dahil nabigay ko na yung 1,000 kagabi. Thank you ka muna. Saka kay ano, Mami Josie natin, Mami Jo. Yun, Mami Jo. Thank you. Hello po, Mami Jo. Shoutout po, Mami Jo. So sa Kabeli sponsor yan. Shoutout po sa lahat. Ganda po. So yan, nag-i-start na sila mag-iwa mga Kabeli. Hello po. Isang bagsak. Tres, ang cute mo daw, may comment. Sabi nila ang cute mo daw. Mana po kay Chef. Shoutout mo, Tita Joyce Bakli mo, yan. Tita Joyce Wakli, salamat po. Yan, galing mo daw. Shoutout po. Ang galing mo daw. Ang galing-galing mo daw. Okay mga Beli, so ito pagkikilala ko po ang mga ano natin, mga bisita. Kami pala yung bisita rito mga Beli. Salamat sa Lance. Yun o, si Nanay. Shoutout Nanay. Tatawa ka. Ilan taong ka Nanay? 74. Ayan, 74. Anong family name mo nung bidalaga ka? Garcia? Garcia. Ayun. Regina Garcia. Reina Garcia. So kamag-anak niya yung mga taga San Juan Bayan nyo. Ayan. Shoutout po sa mga kamag-anak na sa San Juan Bayan nyo. Siguro napakaganda mo nung dalaga ka, Nay. Siyempre. Laging news Ayan. doon. Mga Beli, sa selfie mo na kay Nanay. Yan, laging muse sa basketball saka sa barangay siguro si Nanay. Oo. Yan, laki po siya ng San Juan Banyo, Rayat. So sa barangay namin. Kaya kakilala namin yung mga sinasabi ni Nanay. So kamag-anak po namin yung mga sinasabi niya. Na kamag-anak din po niya. Ilan taon ka na hindi umuwi sa barangay natin, Nay? Mga tagal-tagal na rin. Ayan. Yeah, shoutout natin mga taga San Juan Banyo. Thank you, Nanay. Napaka-cute. Naalala ko tuloy Nanay ko sa'yo. Okay mga Beli, ikot tayo sa kusina nila. So yan, may mga handa. Ayun, no? Happy birthday to you. Ma'am, happy birthday po. Yan. Ma'am, anong school po yung ano nyo? So school principal po kayo? Yes. Anong school po? Kasalukuyan Mining. Mining Elementary School. Yan. Shoutout po sa mga teacher doon. Sige po. Mamaya po. Yun. Hi, Chef. Ay, wala akong ngipin! Magkikita ako ng boss ko dyan! Patay Naku. tayo! Ano yan? Pata team! Pata team. Ayan mga Beli, Pata team. So yun, no? Isang ngiti. Wala akong ngipin! Yeah. Wala akong ngipin! So mga Beli, siya nagluluto. Okay mga Beli, Nanay, maraming salamat. So ito yung mga linuto ni Tita. Anong name niyo po? Let. Nanay Let. Nanay Let, Oy, bakit alang ako? ngipin. Holiday nga dyan ako. Ayun na mga Beli, Arroz Valenciana, Bringi sa Kapampangan, seafood mix, tapos salpikaw, beef salpikaw mga Beli. Yan, shoutout po sa bagong dating. Batiin natin ang happy birthday si ate. Mabayad mo panigo! Ayan. Okay mga Beli, balik tayo sa kusina natin. Ayan, tapos na tayo mangulit. Ayan, happy birthday po ma'am. So school principal po yung Mrs. ni Sir Raul. So ayan mga Beli, oh, ganda oh. Yan po, laliga Paul, halika. So mag-aalaga ka ng paso na may alaman. Ganyan na lang gagawin natin, mas magandang tingnan. Press, yung dinadala natin is artificial yun eh. So mas maganda yung press. Sige po. Guys, ang bagsak. Kano po pa? Pag ganyan. Ayos mga kabeli. Okay mga Beli, yan, start na tayo. Thank you.
So mga beli, babatiin lang namin ng happy birthday yung asawa ni Sir Raul. Yan na, sambagsak Team Kabeli. Happy birthday, Ma'am Jenny Quezon and Tito Raul Quezon. Happy birthday po. Pag bumanat ka talaga, napakatindi. Ay, sambagsak dyan. Yun. Ah. Kaya mga bele, start na tayo magluluto. Yan na, happy birthday Ate Jenny. Maraming salamat sa pag-invite dito sa napakagandang, kumbaga ito mga bele, parang pahinga ng pamilya pag family time. Dito sila pumupunta. Yan. So yung bahay nila talaga is nasa main road. So ito parang rest house, madaling salita. Yun. Ayos mga kabeli. So yan pinabibigyan ka ni Tita Mami O. Shoutout mo si Mami O, pinabibigyan ka 1,000. Shoutout po Mami O, maraming salamat po sa maagang pamasko. Yan. Thank you po. Si Mami O. Hello po Mami O. Yan, thank you. Saka si Jan. Yes, sir. Yan shoutout po kay kay Idol Ka Business. Maraming salamat sa suporta po ninyo. Lalo na sa pag-promote nyo sa YouTube channel nyo. Pamilya Ka Business, isang bagsak. Maraming salamat Pamilya Ka Business. Yan, thank you. Lubos na nagpapasalamat po ang Team Kabeli sa pamilya ni Idol Ka Business natin. Thank you po sa suporta ninyo. Yan, sa lahat po ng vlogger na nakasama namin, maraming salamat po. Saka sa mga viewers natin na sumusuporta. Yan, thank you. Silent viewer, sponsor, ano ba? Viewers, lahat ng sumusuporta sa Kabeli. Maraming salamat po. Thank you. Saka yung mga nagsumuporta kay #babygirl. Yan, lubos na nagpapasalamat po. May schedule na natin yung bata para matanggal yung bukol niya sa loob. Thank you. Yan, ayos mga Kabeli. Thank you po. Bye-bye po. City. So yung mga bele, yan Doripis tayo. Ang galing ng cameraman kumuha sa puno, pababa sa amin. Shoutout sa'yo. May future ka. So mga bele, yan Doripis, meron tayong 4 na kilo. So ito yung sweet and sour natin. So chicken powder mga bele. So yung maraming kaibigan, may langaw. So rock salt, konti lang. Black pepper. Okay, mix na. Mix natin mga kabeli. Para yung ingredients pumasok. Saan po? So mga beli yan press garlic. So yan lang ang marination ko sa sa Doripis mga beli. Pang sweet and sour, yan saka yung fish and fries. So ito din, tapos i-breading lang natin. So yan, tapos gagawa lang tayo ng butter mix, yung tawagin namin yon. Yung itlog, harina, cornstarch, calumet. So yung calumet at trabaho ng para umalsa yung ating breading. Tapos lagyan lang natin ng salt and pepper. Yan, tapos tutubigan natin hanggang sa makuha na natin gusto natin lapot. Saka natin di-deep fry. So yun. Ayos mga kabeli. Yun, happy birthday kay Ate Jenny. Happy birthday Thank po you. Ate Jenny. Happy birthday, Luigi. So mga beli, gagawa na tayong breading ng ating Doripis. So ito mga beli, hindi ito yung
Karamihan kasi ng ginagawang pan-sweet and sour yung binabalutan ng breadcrumb. So ito gagawin natin parang bola-bola. Uy, sorry. So itlog mga beli. Maganda yung kalamit. Hop. So yung kalumet natin, naglagay tayo siguro, estimate ko doon isang tablespoon. So maglalagay tayo at least mga ilang praso da? Ano, anim? 6. 6? Tatlo lang. Cornstarch. So mga beli, naglagay tayo ng cornstarch, isang Double spoon. Isang double spoon. So mga beli, na ano ako Jepoy cornstarch to, maglalagay tayo ng cornstarch mga beli. So naglagay tayo ng itlog, 3 piraso. Tapos cornstarch natin, dinagay nila sa lagayan pero naka-plastic pa rin. Galing ko na naglagay. Ayan, thank you John Paul. Hindi po ako naglagay dyan. Para sit daw. So yan, ibuhos yun na. So yun, thank you. Okay. So yung trabaho ng cornstarch mga beli para malutong. So buhos mo na dyan. Tapos maglalagay tayo ng chicken powder, pampalasa natin. Black pepper. Danong po ito. So i-mix muna natin mga beli. Yan, nasira na. Saka natin lalagyan ng tubig. Why bilis, why? Okay mga beli, tubig hanggang sa makakuha natin lapot. Ito na pa. Sige. Lapot. So mga beli, nakagawa na tayong butter mix. So ito namang ano mga beli. So okay na yung dory piece natin. Lalagyan na natin ng itlog tapos harina bago natin i-mix dito. Poy, harina poy. Harina. So butbura mo ng harina total. So mga beli, lalagay tayong itlog, 2. Harina. So mga beli, harina. Para lang kumapit yung breading natin, kaya tayo naglalagay ng harina dyan. So yung mga beli, pag na-breading na ng ganito, pwede na natin ilubog doon tapos diretso na sa kawali hanggang sa makikita nyo to, magiging golden brown yung kulay ng ating breading. So ibig sabihin nun, luto na po. Okay, thank you. So prito na tayo. So mga beli, start na tayo. So mga beli, ayan, si Jepoy ang kakanan ng... Ay, umikot na naman poy. Spicy chicken mga kabeli. Spell, spicy. S-P-A-I-C-Y. Okay mga kabeli, may isang kaibigan tayong tumalaw sa atin, Mier Kitchen, pasupport mga kabeli. So ito pinapanood ko din. So kasama siya ni Team Kalina Brother, saka yung Team June TV. Yan. So sila June TV, mga mukbanger mga kabeli. So ito, isa rin pong kusinero, isang chef. Ayan, may mapupulot din po kayo mga luto. Ayan, shout out sa inyo mga kabeli. Sana pag-i-bisita yung sa aking munting YouTube channel. Thank you. So, Sir Mier, anong makikita nila sa YouTube channel mo, yung mga viewers? Ganyan din mga content, yung mga lutuan, tapos medyo mukbangan, parang ganyan.
So yun, napanood ko to mga kabeli. Yan, nagpapaliyab din na siya ng mga kawali. Talagang ano. So thank you mukbangin mga kabeli. Okay, Sir Mayor, maraming salamat sa pagdalaw Thank sa you, amin. thank you. So taga rito lang pala sila. Yan, thank you. Okay, tuloy tayo sa gagawin natin. Yan, Paul. Ayos, mga kabeli. So, Budat. ikaw naman. Ay, ako naman po. Tara, tuloy na tayo mga kabeli. Yung mga kabeli, mag-start na tayo mag-try ng spicy wings. Beli, magkaprito na Jepoy. Lipat sa akin, lipat kay Ingo. Garlic. Yan, sarap. Beli, may dancer tayo. O, sili, Beli. Brown sugar. So mga Beli, okay na yung sauce natin. So hintayin lang natin si Jepoy para ma-mix natin dito. Ano to? So mga Beli, 5 kilos, aboy, 3 kilos. 3 kilos. 3 kilos spicy wings. May excited kami get together kaya mag-ano. Ano po rin yun? Ako rin pala maan yung isang palabay kaya matagkisang sabi na kaya din ako. Figurala na? Sa mga Beli, nakalimutan kong patikman si Tres. So si Balot mga Beli, titikman po. Ayun po. Kita yung mukha. Yan po, kalbo. Una po, mangang. Mangang po. So Sarap. maparas. So mga Beli, yan na spicy wings. Okay na. So susunod ko na yung pansit. Ayan, tapos Dory fish. So 4 na menu lang tayo. Lechon Beli, spicy wings, pansit. No boy? Ako, pansit. Yan, tapos sweet and sour Dory fish. Thank you. No, paras. Pero mamandar na pa rin. Yung mga kabeli, Doritis. Start na tayo. Ayos mga kabeli. Ganyan lang yan. Ganyan lang, oh. Tapos, Patong dito. yun. Ayos mga kabeli. Ayos. Mga Beli, start na tayo sa pansit. So yun, dyan. Cooking oil. So ito mga Beli, magbubukod ulit tayo ng gulay para sa pansit natin. So itatopping.
Mga beli, cooking oil ay oyster. Ano ba? Seasoning. Nor seasoning mga beli. Mga beli, black pepper. Mga beli, soup stock. Meron tayong soup stock dito. Takap ko. Okay mga beli, tatakpan natin. Ilang minuto, cameraman? 5 minutes. Ay, 5 minutes. Okay? Okay po. So mga beli, para natin ginawang tempura. So yung ano natin, Doritis. So mga beli, okay na yung ating sahog. So ito na yung chicken breast saka chicken liver. So yan na, shout out lang po namin from Concepcion, Tarlac. Yan na. Florata. Tita Florata Dingal. Shout out po. Yan, salamat. From Concepcion, Tarlac. Pagkita mo si ate, kapatid po ni ate. Yan. Ay, wag na. Sorry na ako. Ayan mga kabele. So yun mga kabele. Carrots and Baguio bean. So isabay na natin to. Ano to? Celery po. Celery. Go. Okay, go. Pasok. Ito na po. Ito po nyo mga kabili. Walang ganun manangin. Mga kabele, kukuha tayong pan-toppings dito para maganda yung presentation ng ating pancit. Okay, tatakpan natin. Ilang minuto ka naman? 5 minutes. 5 minutes. Ulit. Okay mga kabele, okay na yung kulay natin. So ayan, kukuha na tayong pan-toppings. Okay mga bele, soup stock. So mga bele, ito soup stock natin. Ito yung pinagpakuluan natin ng wings kanina. So meron tayong 2 kilos na Pancit po. pancit beyond. So mga bele, shrimp cubes, 3. So mga bele, konting toyo na lang dahil meron na pong asin yung ano natin, soup stock. Nor seasoning. Oyster sauce mga kabili. Oyster sauce mga kaigan. Lagat. Black pepper. So chicken powder mga beli. Mga beli, pakukuluan lang natin to. So yan mga beli, ano lang. Pag hindi pa masyadong punong-pulo yung ano nyo, ang soup stock nyo, huwag nyo muna ilalagay yung pansit nyo. So sikreto din po yun para hindi madaling mapanis ang inyong Pancit. pansit. Ay, lagay. Okay mga beli, tayo natin kumulo to, tapos lagay na natin yung pansit natin. So mga beli, lalagay na natin yung diyon. Mga
mga belly, hintayin lang natin matuyo to. Tapos okay na yung pansit. Okay na rin yung lithium belly natin, Jampon. Di pa po. Konti pa. Konti pa po. So yan mga belly, konti pa. So meron tayong 5 kilos lithium belly, 3 kilos na Doritos, 2 kilos, 3 kilos wing. Okay mga belly, patutuyin na lang natin to. Tapos titikman na ni, sino titikim? Dyan. Siguro dyan, kuya ko. Yun. Okay, takpan muna natin. Hanggang sa matuyo, mga belly. So yung mga belly, okay na yung pansit natin. So yan, titikman na ni Dyan, saka ni Tres. Yan tanong. Shoutout nga pala kay Angelo. Yan, shoutout. Cosme family. Yun, shoutout po. Shoutout po. Sana Cosme. Yun o. Yun. Yan. Ayos na po. Sarap. Malasa po. Malasa. Okay na yan dito. Okay mga belly, okay na yung lasa. So ito na yung pansit. Pagita mo, cameraman. So nanikit man sa ilalim mga belly. At least yun yung ibig sabihin luto na. Yun. Pero hindi siya sunog. May tampogi mo ngayon ko. Fresh. Ayos! So mga belly, gagawa na tayo ng sauce na lang, sweet and sour. So i-deep-fry muna natin yung gulay. Buhos mo ko. Yan, sibuyas. Gulay, karot. Karot! Okay mga belly, sa sauce na tayo. Brown sugar. So tutunawin lang muna natin brown sugar mga belly. Okay, suka. Okay, tubig na tayo mga belly. Tres. Sabar, dyan. Okay mga belly, natunaw na lahat yung ingredients na nilagay natin. So tinikman na nila.
Beli, kulang sa asin. Kailangan nito mga Beli, naglalagapan yung tamis saka ano? Tamis saka asin. So, konting brown sugar pa. Tara. Beli, titikman ko ni Jepoy. Ano? Para sigurado tayo. Dito. Matamis. Kulang sa asin. Sa asin. O, adjust na naman tayo sa asin mga Beli. Naglagay tayo ng asin. So, kulang na naman sa sukal to, no? Hindi, okay na yun. Ayos naman. Uy, kutsara. So, Beli, tapos na tayo. So, yun na. Last na to. So, ilit yung belly natin. Siguro, mga ilang minuto pa ilit yung belly mo. 5 minutes na lang po. Pagkatapos to, ready na. Ready ko na rin. Okay. Tara. Alila, paninayanda ka ka doon. Ano yung sabi ko? Mag-shoutout ko ka rin yung baka nito, mag-subscribe lang, pero hindi na alam. 100,000 na, ma'am. Ano? Andol daw, ano ba kami? Ano kami mag-miss? Diyan. Michael, alayo. Masasabi pa kami na doon, may panas kami. Hanggang may kakain ng kabili. Talagang kain eh. Oo, mga kakadoldo kami, pati abak naman. Hindi ko na yun. Lalo to na dito. Kamusta ka? Ay na. Oh, yun makain mo. Yan, nabi mo lang. Shoutout po sa mga solid subscriber natin. Hello po! Solid kami kay Kabeli. Shoutout Norma! Mag-subscribe na kayo. Tune ako kang Kabeli. Basta may gising ko, Albena na kayo. Oy, gana-ganang ganap. Alam ko. Kayo, ulit-ulitan na Tapos lang. yung mga anak ko, si Mark, si Nadine at saka si John Paul. Subscribe na kayo kay Kabeli. Nandito na ako. Makikita nyo na ako niyan. Sige po. Iniisip ba yung dalaw? Opo, si ano, si Whitey. Si Whitey, oh. Ala, ay, alay ka. Iya, Doms. Nakakapanyag sa ka rin subscriber ko. Pero, ay naman pakatagin yung support na rin. Yan yung pagkarot ko, yung one. Malutong yun. Opo, dito. 60,000 para. Dito ang balat. Tungkod daw. Manyaman niya.
po, Tita Jenny po. Jenny. Salamat po. Nandito si Katoto. Katoto. Hello. Hello, Kabili! Sino na? Mag-shoutout. Hola, kami Kabeli, oh. Kabeli. Okay, shoutout po. Hello, shoutout. Shoutout po. Dito po tayo kay Kabeli. Paano ba mag-shoutout? Ito, ganito lang yan, kasimple. Ito, shoutout kay Ismael Quezon at Violeta Quezon. At sa aking minamahal na si Myra Villena. Shoutout po. Okay po. Shoutout sa misis ko, yun. Yun lang. Shoutout po. Okay po. Pati sa Shoutout sa ating mga anak, lalo na kay Gail sa... Sabi, malo rin. Bill Reyes. Wala na, hindi na Gail sa Clark na lang. Ayun, shoutout po. Ikaw, shoutout. Anak mo. Anak mo. Shoutout kay Kay. Wala kong maganda. Shoutout sa anak ko, kay Nian John. Alag. Shoutout. Ano ba yun? Shoutout sa anak ko. Shout out tapos Sa mga anak. sa mga anak ko, kay Joy, tsaka kay Jojo, kay Kimi. Subscribe na kayo. Subscribe kayo ha. Subscribe Kay kayo Kabeli. Kay Kabeli. Masarap ang Masarap ang luto. yung kitchen belly. Masarap. Masarap lahat. Napakasarap pati yung pansit. Shout out ka rin Tigabalas Concepcion. Hello, Chef. Para Timbalas. Okay. Hello, shoutout po ka rin kapatid ko kay Clarem Recto. Then ako po rin kamag-anak ko kay Nevesia. At saka po, aray po ka na akong kay Maligaya, Pulo Maragol. Shoutout po ka rin mag-subscribe ta po kang Kabeli, Katoto, at saka po kang Kajepoy, Kaigan. Kaya subscribe ta po ka rin. Hello, at saka deta po nga anak ko. Ring Manuyang ko, at saka rin po ko shoutout. Hello, Janjan. Hello, Janjan. Ala, yung Michael. Ala, may malasig. Shoutout ka rin Concepcion, Tutuming at saka yung aliwang bansa. Yay! Jenny, Casper. Yung Myra. Si Myra. Si Myra. Si ano? Si Edward.
subscribe na. Shout out sa mga ka-work, tsaka sa mga pamilya ko, shout out dyan. Bye. Sige po. Thank you. Thank you po. Thank you. Salamat. Thank you po. Hello po. May nalo po kami kumain. Madami lang magsanto. Happy birthday! Ma'am, your favorite birthday. Ay, sorry. Ma'am, may nakalimutan na. Bakay mo niya kaya. Ay, magtakot kayo ni Ma'am. Kayo. Yes? Hindi ba natin ka? Ay, shoutout niyo po, ma'am. Sino po yung mama niyo, ma'am? Hello po. Pangalan po. Hello, Enme. Hi, ma. Pangalan po. Guy de Leon po. Yun, shoutout po. Yeah, shoutout po kay... Ay, kay Ma'am Jeff. Shoutout po kay Ako Bugay. Ako Bugay. Yeah, shoutout po.
you po. Bye-bye, Janton. Bawi po. Bye-bye, Janton. Bye. Bye-bye. TikTok ka ba? Hello po. Anong school po kayo? Ma'am? Po? Meaning elementary school. Meaning elementary school. Meaning elementary school po. Shout out po. Hello po. Baka may gusto po yung shoutout. Happy birthday, Ma'am Jen. Yun. Sige po. Hello po. Hello po. Happy birthday, madam! More to come. Cheers for more. Cheers. Thank you po. Pwede mo si Lola. Si Lola, madam. Hello, Kabelia. Shout out, Kabelia. Wala tayong pagkaw eh. Yes, happy birthday. Thank you po. Thank you po. Hello po. Bye-bye po. Joke lang po. So yun mga Beli, tapos na tayo magpasaya, magpakain, magpabusog. So magpapaalam na tayo kay Ma'am Jen. So si Ma'am Jen, siya yung birthday celebrant natin. So isa siyang school principal po. Hello. Yan, maraming salamat ma'am. Sana nag-enjoy kayo sa food natin kahit Yes. ano lang. Okay. Thank you very much, Kabeli. And thank you din sa Mining Elementary School, Mining Elementary School po. sa Enrique Casandico, sa Palibutad Elementary School, Opo. and San Ignacio Elementary School. And also, Ayan, batch ng Mr. ko. Ayan, thank you po. Ayan. Ayan, thank you po. Sana po nag-enjoy tayo sa food, sa pagkain natin. Sarap, thank you.
Isang bagsak po. Happy birthday naman po. Ma'am Jen, thank you po. Yan mga Beli, nandito yung... Mga napanood na kita. Hello Yun po. Si Jan. Opo. Nung namigay ka ng bonus. Thank you po. Si Jan. Opo. Hi, Jan. Hi, Jan. Ayan. Follow na po kayo. O baka gusto niyo po mag-shoutout bago tayo magtapos sa ating vlog? Apo, okay. Oo. Oh, mga relative ni Jan Jan. Yan. Si Mana, edit siya talaga yung Mana. Wow, edit. Edit. Edit din ako. Okay, una na po kami. Maraming salamat po, Nanay. Thank you. Thank you po. God bless. Ma'am, maraming salamat. Happy birthday ulit po. Thank you. Okay. Ready po? Oh, bless mo na. Una na po kami. Opo, thank you. Ma'am, maraming salamat po. Thank you. So ayun mga Beli, so hanggang dito na lang yung vlog namin. So ingat ang lahat. God bless all. Thank you, thank you. Kabeli sponsor, love you.